sir, bawal daw. Huwag na, wala na tayong magagawa dyan eh. Bawal na pa. Bawal eh. Doon? Huwag na. Ha? Silip lang mabilis, boss ha? Sisilip lang mabilis. Hindi na, ayoko na master. Dito na ako. Yun, nandito na tayo sa Philippine Arena. Tatagpuin natin dito si Uy, si Batman. Siya ang kasama natin mag-ride ngayon. Yan, na-meet ko na si Sir Ronnie. Tail of the tape for this, our main event of the evening. Parehas silang Ronnie eh. Kayo ko. Parehas din Dison. Kabarangay ko. Kabarangay din. Ronaldo. Basta Ronnie. Parehas silang Ronnie Dison. Eh, no ngayon? Kumusta mga kapot-pot 558. Kasama natin si Uy, si Batman ayun sa unahan. Nandito kami sa Santa Maria, Bulacan. At ang destinasyon namin ngayon, una, Bustos Dam. First time ko makakapunta ng Bustos Dam. Medyo malapit-lapit na destinasyon lang siya, pero hindi ko pa siya napuntahan. Ito lang yan, siyempre sa Bustos, Bulacan. Sundan na natin sa Ronnie. Sana hindi muna dumating si Bagyong Leon. Kaya medyo binabantay-bantayan natin sa weather forecast eh. Kakalis na Bagyong Christine. Tapos ang inaabangan sa weather forecast Bagyong Leon, pero mukhang wala naman. Maayos ang langit natin. Wala, may paahon pala dito sa Guyong. Naka 4% to magdalawang magkasunod. Ayun pa yung isaw, nasa unahan. Hop! Bago pa tayo makalayo, huwag kakalimutan mo nakasabihan ng Makastila. Mag-comment, mag-like at mag-subscribe. Ayaw swertihin. Ay hindi mag-skip ng ads. Masamang swertihin. Dito pala tagpuan noon. Nung nakaraan dito ako dumaan sa side na to nung nag-DRT loop ako. Dito pala, kaya pala iba yun. Wala ko naalalang nadaanan na may ahon. Nung nakaraan dumaan ako dito. Si Ronnie, bilis oh. Bilis mo master ah. Same ruta pala ito nung tinanganan ko nakaraan. Dire-diretsong Panor sa Garay, Rotonda.
naalala ko to, traffic dito sa Pulong Buhangin. Bukod sa maraming tao, may ginagawa pang kalsada dyan sa unahan. Buti kala ko patag 2% pala. Kaya palang bigat-bigat na patag. % grade. Approaching Argonaut Sagaray. Pwede rito. Bye! Hindi, pangit ang landingan eh. Ito lang, antay. Para masyad ka dyan, masyad. Yan. Hoy, shoutout Spider Philippines. Thank you sa mga bago naming helmet at shades. Si Sir Ronnie malamang nabibitin sa akin. Hindi ako makapadyak na maayos. Kanina, layo na agwat namin. Antay siya ng antay. Ano mo eh, Ha? tayo, Saan? tayo, Ang unang punta namin, Bustos Dam. side trip tayo sana Manalungaw. Side trip sa amin na Lungaw. So, itong dinaanan natin galing dun sa Rotonda kanina sa Argonaut Sagaray. Pagkaliwa natin, dumire-diretso lang tayo. Dire-diretso hanggang Bustos Dam. Kulit nung yung itsura ng lugar, hindi mo akalaing merong tourist spot na pwedeng mapuntahan dito eh. Simbahan Too shy to straighten up my bones and be a man. Ang layo din pala ng Bustos Dam. Akala ko malapit na lang sa Marilao yun. Kanina pa kami padyak ng padyak. Nakaka 33 kilometers na. Wala pa rin. Master! Yes, master!
Bago ba kalalaki mga barangay dito? Mahabang distansya lang bawat barangay dito eh. Hindi ka Kaya- gaya sa atin, mga purok-purok lang. Kaya pala 2 kilometers. kanina pa sinabi ni Ang barangay dito eh. 5 kilometro bawat dalawang barangay. Kanina pa sinabi ni Sir Ronnie, Kilometro. 2 barangay na lang daw. Putek. Ang haba na itong kalsadan to. Ang tagal na yung makarating. Ang haba-haba ng kalsada. Ang tagal ng 2 barangay. Ganun na baka probinsya tong Bustos? Kaya sa puto, hanggat pa rin tayo. Hanggat pa rin ba to? Oo. Putek. Dalawang barangay, bustos na tayo. Barangay na lang, nasa bustos na tayo. Ay sus. Napagod na ako nung gusto pa. Bustos sa barangay Donasyon. Ano to master? Bustos na to. Bustos na. Oo. Ah, ang layo. Hanggat pa rin master. Ito, barangay ito na yung barangay. Huli na. Barangay Donasyon. Yeah, tapos pagkarahan itong Donasyon na to, ano tayo, bustos na. Ang layo rin sa barangay, oh. Halos 4 na kilometro. Yung break time muna tayo Alphamart, 35 kilometers na. Kailan ka na? Ha? Kailan na? 35. Ano nila? 3 kila. Ilang kilometers pa? 2 kilometers na. Haba ng pagitan ng mga barangay dito. Ayun, naintindihan ko na yung pwesto. Dapat pala nag-bypass tayo kanina. Mas malapit. Sa bustos daw. Oo. Mas maganda doon, Mas malayo. mas ikot natin. Ngayon, mas malapit. Ngayon, mas malapit tayo sa ano. Tinignan ko sa mapa kanina, nandito na pala sa kanan natin yung dam. Hindi na makita, mamaya makikita natin pag nagpalipad tayo. Yun, hay sa wakas, malamang. Ito naman siguro master, Nyugan. Bustos na to. Hindi maganda timpla ng katawan ko. Hindi ako makasipa na maayos. Tapos marado pa ilong ko. Hirapan ako huminga sa ilong. Mapadya ako sa bibig ako humihinga. Yun, time check 7:44. Nakarating din ang Bustos. Ang layo mo. At ahon pa nga 7%. Etong pakit ang arko ng Bustos. Malayo yung inikutan naming ruta ni Sir Ronnie. Kung nag-bypass kami, mas malapit eh. Saka mas dire-diretso. Sa loob kami nagdaan, kaya ang tagal namin nakarating, mas malayo pati. Ayun, banda rito. Yung pag-angat natin ng arko na yun. Tapos siyempre mataas na tayo, umangat tayo. Kita dun sa kanan, wala na eh. Bawal? Sir, bawal daw. Ha? Bawal pumunta? Ha? Bawal daw.
Dito. Bossing, dito lang pwede. Dito lang kami. So, dito lang sa gilid. Ah, wag na, wala na tayong magagawa dyan eh. Oh, bawal eh. Dito tayo. Dito. Ano naman tayo dun eh. Sa gilid. Ano? Baba. Nakita kayo sa dalaw, wala naman dito. Wag. Dalaw po inanulog ka. Oh, tara, wag na tayo pinit. Kahit po doon, titingnan sa may gilid po doon. Bahala kayo, bahala sa bibigyan. Wag na. Ha? Silip lang mabilis, boss ha. Sisilip lang mabilis. Hindi na, ayoko na master, dito na lang ako. Antayin kita. Antayin na lang kita. Ayun, bigo tayo dun sa Bustos Dam. Kaya, pero meron tayo pupuntahan dito. Meron daw ano dyan eh. Meron daw may puntahan na makikita mo rin naman yung dam. Tsaka hindi rin kami tutuloy na minalungaw. Pakinggan yung boses ko. Barado yung ilong ko, nahirapan akong huminga. Kaya tsaka hindi maganda pakiramdam ko talaga. Pagkatapos namin dito diretso, mag-aalmusal lang kami. Tapos bypass. Tapos uwi na diretso. Maka dito. Huli. Ha? Pwede rin na lumakat hanggang dun. Oo. Bawal lang dun pumasok. Oo. Oo, yan din. Putik, habang tumatagal, pahirap ng pahirap yung paghinga ko sa ilong. Parang mas dumadagdag yung bara. Ito na mga pagkwento. Nag-ano eh. Kasi pag nagsasalita ako, kailangan ko isabay yung paghinga ko sa bibig. Nakasambugan ng tubig sa dam eh. Nakasambugan ng tubig. Dun sa pinaka-mismong dam.
na lang. Ay, sarado rin. Ayun na yung gate. Sagad tayo sa gate. Yun, hanggang dito na lang. Dito sarado na yung gate eh. Mabala, pinagbabawal po bumaba, lumusong sa dam, mapanganib. Tapos dito po ang babaan. Wide awake, all the memories are on replay. I reach for you, but you're thousands of miles away. Every heartbeat, every breath is filled with thoughts of you. I am so lost without you, and I don't know what to do. Sleepless nights, filled with all the things I didn't say, that will make it okay. Turn back time, never let you slip away. Every heartbeat, every breath is filled with thoughts of you. I am so lost without you, and I don't know what to do. Ayun na nga, kung hindi ko pa nabanggit, hindi tuloy ang side trip namin sa Minalongaw. At hindi maganda ang aking pakiramdam. Ayaw ko pilitin, mahirap na. Kakain na kami ni Sir Ronnie. Tapos, ano na, balik, uwi na. Maganda pala sa part na to. Dito pala master eh. Kaya nga eh. Ano tayo sa dulo, mas maganda pala rito. Drone ulit, drone. Oh, drone ulit, drone. Wipe the sleep from your eyes. Quit your dreaming now, the sun is on the rise. And by the end of the day, this dusty room will be 1,000 miles away. Once heard it said in a song, best keep to traveling on. Ride 10 deep into town. Another night of setting up and breaking down. And if we leave here tonight, we'll be halfway to Barstow by daylight. I'll take Silipin naman natin yung kabilang side daw, sabi ni Sir Ronnie. just keep to traveling on. Barely stand on 2 feet. Callous fingers tap my weak and shaky knees. At least I can rest my mind. Find some color
Master. Sa Kalabaw. Tell me, what is this place? Countless people, but not one familiar face. Travelex. It's not so Makakain na. bad, I suppose. Starting over every time I change my clothes. Even here I'm on the go. Best keep to traveling on. Ayun, dito pala labas noon. Clara del Valle pa ito. Dito ako nag 7-Eleven noong nakaraan eh. Gustos pala yun. Problema, parang walang maayos na kainan dito. Walang kainan na maayos. Dito yata sa kanan. Kami ano ka yan? Tagyan, tama no? Ano ba yun? Picaritos ba yun? Tara. Haba pala nung kalsada na yun. Ano handa? May kape? Wala. Ay, hindi tayo magkape. Saan mo tayo dito? Saan magkape? Ay, 7-Eleven tayo magkape. Ito. Kape muna? Ay, salamat. Nakita ko na rin yung McDo. Buti na lang din at hindi na kami tumuloy ng Minalungaw. Kasi wala na sumakit yung ulo ko. So okay na ito, bumalik pa, uwi na. Pahinga muna, pahinga. Medyo di okay ang kondisyon eh. Pagka hindi okay ang kondisyon, huwag natin pilitin. Marami pa namang oras para magbisikleta. Ay, salamat, nakarating din dito sa McDo. Mapalipad muna tayong drone para meron naman tayong view dito. Nakaka 60 kilometers pa lang kami, pero pakiramdam ko laspag na ako. Parang ito pinakamalayo 60 kilometers na ginawa namin. Tuma tayo sa McDo, makapagpahinga at saka makapaggape. Ano kami dito? Bike? Nandiyan lang sa gilid. Malita pa siya. Ito, master, tingnan mo.